Yo mga bossing, welcome to my channel. Today's video ay pag-aaral natin kung paano ba mag-edit sa PicsArt application. Today video ay papakita ko sa inyo ang pinakamadaling way yung paggamit ng PicsArt application. Dito sa channel na to ay madalas akong mag-upload ng mga videos about editing tutorial using PicsArt application. Tulad na lang ng makikita ninyo sa screen. Kaya naman, inaanyayahan ko kayo na i-click ninyo ang subscribe button at bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. At yan mga bossing ang ating finished product. Sana ay meron kayo natutunan. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po. Goodbye.